Yung mga kalingap, good morning. Dito po si Kalingap Alvin. Basahin po natin yung isang pabahay dito. Walang iba kundi ang pabahay kay this guy. Mga kalingap, may dala tayong cake kasi magbe-birthday na sa linggo si this guy. Wala po tayong vlog ng linggo kaya bilihan ko na po siya ng cake. Ayan po mga kalingap yung pabahay kay this guy. Maraming salamat po kay Kuya rin Ate Lani. Sila po yung gumastos talaga dito. Grabe po. Ito po yung update. Ayan ho ang kalingap. Ayan po. Nilagyan na po ng bubong. Siyempre may ilaw din. Kabang ang ilaw dito sa labas. Ayan po, nilagay na din itong screen. So okay na ho yung ni this guy, tindahan dito sa labas. Mga kalingap, napakaganda ng bahay. Ito po yung bahay nila. Oy, good morning. Good morning, sir. Oh, good morning, happy birthday. Oh, happy birthday. Ano mo, cake mo? 21 pa baga, Sir Alvin, ang birthday ko. Kaso wala man tayong vlog nun. Talis, linggo po. Linggo ano? Salamat po, Sir. Ngayon na advance na. Pasok, Sir Alvin na. Lingap. Tapos na ito, Sir Alvin. So ito, ano na lang, Opo, kukulayan pa yung Sir Alvin. pipinturahan pa ito. Opo, pipinturahan. Tapos ito, kahapon Sir Alvin, pipinturahan namin si primer po para dahil kalawahan na. Oh, may abang din dito, Sir ano? Alvin, ginawa ng paraan na ni brother noon para may patungan daw po. Pag magbibili. Opo, dahil na lang tag-simento, Sir Alvin, kasi mas garo mahirap pa. Kaya ito, matibay ito, Sir Alvin. Welding. Maraming salamat po, Ninang at Ninang. Grabe. Okay na, Sir Alvin. Malaki, madaming patungan paninda. So ito po yung Grabe, tindahan. matibay, Sir Alvin. Tapos iyan, Sir Alvin, sa labas. Okay na din yung bubong. Tara, tingnan natin, Sir Alvin. Siya na? Galing na ako doon sa ito. bubong. Ito, pipinturahan. Pipinturahan pa. Oo, lalagay. Oh, mayroon pa sa taas. Oo, yan, Sir Alvin? Itong sabitan ng paninda. Sasabitan nyo. Oo, pala. Ayusin na lang po yan. Apo. Ito po, ay na-sketch po ito ni ninong nila, ni Kuya Rene. Lahat ng mga po niyan, may plano yan. Opo. So, yan po. Ito, Sir Alvin, ayusin na lang itong mga ganito. I-repairin, pipinturahan na lang. Retouch ba? Opo. Salamat po. Ninang, maraming salamat po. Tayo nilabas! Tawag pinto. May cake ka na pati, oh. Oo nga, salamat po, Sir Alvin. Luluto ang kata ni Cedric ng pansit. Siya? Siya magluluto. Ay, nagtitimpla po ng Lapatita mo na, Sir Pag may Alvin. birthday, siya ang boss eh. Oo, marunong naman yan, Sir Alvin, magluto. Salamat, Sir Alvin. Buksan na natin to, baka mali yung nailagay. 21 na ako, Sir Alvin, sa 21. 21. Ano ka na pala, matanda ka na. Joke lang. Batang-bata pa. 18 pag ako, 18. Oh, yan. Tatanda na din ng utak mo niyan. Pagka nagtataas ang edad. Nagmamatured na po sila. Noon, 18 pa lang. Wow, kaya! Salamat, Sir Cute Alvin. yan. Oh, tingnan mo yan. Oh. Hihiliwan da, Sir Alvin. Kain ka? Salamat, Cedric, sa Salamat, Sir Alvin. Mamaya, Sir Alvin, makanta kita. Ngayon na. Si Kyle. Di kantahan na natin si Sige, Mary Franz, Sir Alvin, halos isang linggo nang hindi nakapasok at may sakit. Si Ili din, Sir Alvin, kakapagamot lang namin kahapon. Pero okay na. Okay man na po. May gamot na silang tag-iinom, Sir Alvin. Ito ay herbal. Oo. Nagbili namin doon sa paggamutan. Herbal mix, Sir Alvin. Yan, iniinom din ni kayo ni Sir Alvin. Pinaghalo-halo Oo. Kaya ito, iniinom.
okay man na si Mary France. Naulanan Sir Alvin. Tsaka, ano din, masakit din ang ano niya, mga tuhod Sir Alvin. Mary France. Kaya, nasaan si ate mo anda? Nandito ata nagkakape. Kamustahin natin si Mary France. Mapayat na yan Sir Alvin. Ay, nag-diet ba ito? Oo, mapayat na yan. Nagkasakit? Kamusta na Mary France? Nagpayat ka Payat ano? Isang linggo Kung yan kailan Sir Alvin. maganda ang bahay, nagkasakit ka? Sakit Sir. Si Kylie din. Nagaling pa lang Pagaling si ka, Kylie. pagaling ka. Pero nakakakain ka na. Iyo. Kalingap, nag-almusal muna sila bago magluto ang pansit. Kain mo Sir Alvin. Maano na ang almusalan nyo, masagana na Talagang magbawi kayo, lalo na si Mary France. Ayun po, mahilang. Ini Sir Yan. Alvin. Ako po mga kalingap, niyayaya nila, pero sabi ko diet. Diet na po ako. Ito Sir Alvin gulay kagabi. Ito nagpinakbit ako. Tapos iniamay. Lutong sugo. Ulam kami niyan. Salamat Sir Alvin. Diretso ulam. Yan po. Ayun, wag ka Sir Alvin. Diretso Parang ulam. tipid. Diretso ulam. May ano man. Ayan. Happy birthday at may handaan po dito. Kahit pansit lang, ang handa, masaya na. Ang walaga, may handa. Kahit nga wala na, matanda na Sir Alvin. Salamat Sir Alvin. Pampahaba bagay ng buhay. Yan, may pansit. Madami ito Sir Alvin. Ang importante, masaya ang pagsasama. Yan, totoo Sir Alvin. Kumbaga, aanhin mo ang napaka-raming handa kung lagi mo nag-ano. Tapos, pagkabukas, wala ng pira. Pati Maraming si handa, Sir Alvin. real talk ka. Wala Real ng talk pira. talaga, ang dami pang hugasan. Binuksan na. Minsan lang po buksan niya, no? Minsan lang ma-open. Ito nga Sir Alvin, hindi lang na-open. O-open. Ay, ito, tipid daw ito. Ang ganda, ano? Yan. Ito na, iba-iba mo ng kulay Sir Alvin. Yan po, siyempre pagluluto ni Cedric si this guy ng pansit. Ayos ka gaya na pilit natin yun. Oo, yung gripo. Ganda. Nakikapati siya. Ayos saan. Maganda na pag may tubig. Utok na nagtirag yun. Sige, kantahan natin si this guy, mga kalingap, birthday niya. Kantahan natin. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yan, sige. Kayo blow. Blow. Ayan. So, ayan. Salamat Sir Alvin. Maraming salamat po. Simple lang po ang handa ngayon ni this guy. Pero ang importante ay nagmamahalang tunay. Sana. Oo, may mga kapatid. Salamat Sir Alvin. Mga daming blessing. Ayan, mga kapatid, yung blessing ito. Lalo na ito. Yes, pasaway. Yan po, nagpayat si kasi nagkasakit May siya. sakit man Sir Alvin. Oo. Ito. Ayos na talaga yung siral. Oo. Medyo dragon ang nasa dito. Hindi bulate. Ngayon, ano ka na? Ilang taon ka na, this guy? 21 po, Sir Alvin. Okay, marami pang... Biyaya ng Panginoon. Salamat sa Lord Oo. dahil nag-abot akong 21. Madami pang taon at madami pang blessing, pagsubok. Ano Sir Alvin? Amen. Wala tayong regalo kay this guy, mga kalingap, pero bibigyan na lang natin siya ng Inay. kaunting sa birthday naman niya. O, this guy, pa-birthday. Salamat po, Sir Alvin. Salamat po. Ay, grabe. Okay. Handa na ni Sir Alvin. Regalo Grabe. pa. Salamat, Sir Alvin. Lahat po ito kay Sir Alvin po. Salamat, Sir Alvin. Na-surprise ako sa linggo pa man ang birthday ko, Sir Alvin. Happy na po si this guy sa regalo niya.
Sobrang, ano, Salamat, Sir Alvin. ay, ang laki ng blessing mo kasi ang ganda ng bahay mo. Ah, buksan natin yun, oh. Buksan mo po. Birthday mo naman. Yan. Sa maliit na bahay ng Sir Alvin yan. Surugsukan. Ayun, maganda na, oh. Pero hiwalay na tayo. Dati doon, sugsukan. Ano, grabe. Salamat, Sir Alvin. So, Salamat po sa Sir Alvin, sa pira. anong masasabi mo sa misis mo? Mamaya ko na lang yan sasabihin. Maya na? Batiin mo naman siya ngayon. Oo, happy birthday, siyempre, Sir Alvin. Mahal na mahal ko yan. Sa mga kapatid, ang masasabi mo? Ay, nahiya. Okay lang. Sabihin mo na ang buhay mo, ha? Dali na. Sabihin mo. Sabihin mo na. Sasabihin ko po happy birthday po. Ano pa? Tako ka maghilin tayo dun sa camera ni Sir Alvin. Uti ako. Dali na. Nasusupog si Sir Alvin. Matarangis na. Ay, maiyak to. Si Mary France. Mary France, dito ka. Nagtago na Sir Alvin. Nagtago. Ito, anong masasabi mo kay ate mo? Di mo babatiin si ate? Ate mo? Babatiin mo? Wala kang baon, ha? Tandaan mo. Di mo babatiin si ate mo? Ha? Wala dahil siyang mabati, Sir Alvin. Sabi na happy birthday. Happy birthday lang. Happy birthday. Marunong pala. Editan! Takot na magsalita, no? Ito si Kylie, malaki na. Anong sasabihin mo kay mama? Ano sasabihin mo kay mami mo? Ano sabi mo kay mama? Happy Happy birthday, mama. Dali na. Dali na. Dali na. Iyan, nahiya din. Iyak din. Ikaw, ano sasabihin kay ate? Ito, magaling to eh. Birthday po. Uy! Birthday po. Bukas. Galing yan, Sir So, Alvin. May award ayan niya mga yan. kalingap. Magaling niya mag-school, Sir Alvin. Lahat man yan, Sir Alvin. 21 na si this guy. Opo, salamat, Sir Alvin. At meron na siyang magandang bahay. Yes. Yun. Si Cedric. Ilang taong ka na, Cedric? 22 na po ako, Sir Alvin. 22. Oh. Mga bata pa kayo. Pero dahil sa blessing ng Lord, may maganda na kayong bahay. Opo, Sir Alvin. Yung mag-birthday ako At meron na kayo, kasal na kayo. Importante. Opo, Sir Alvin. Tsaka, Sir Alvin, yung bin-vlog mo kami. Ako 18. Oo. Si Cedric, ilang taon ka? 19. 19. Pero naging magjowa kami, Sir Alvin. Ako 15, siya 17. Kaya Oo. ngayon, maganda na ang bahay. Kaya ito palang bahay. Napakalaking blessing na talaga, Sir Alvin, sa buhay namin. Kaya maraming salamat po, Ninong Rene at Ninang Lani. Maraming salamat po talaga sa bahay. Napakaganda. At talaga, Sir Alvin, wala na kami iniisip pag tag-ulan na ngayon, Sir Alvin. Diba? Grabe na, tag-ulan. Kaya masaya, Sir Alvin. Hindi na kami na uulanan na. Yung mga bata mo, Sir Alvin, naulanan magpasok sa school kahit may payong, kaya nagkalagnat po si Mary France. Salamat po, Sir Alvin. Tara, Salamat tayo, Sir Alvin. kay na Pag-pray Kuya naman, Rene. Sir Alvin. Pray natin. Ay mga kalingap, nag-alis po ako. So hapon na. Kasi may pinuntahan ako. So late na lang po yan. Nag-merienda na rin kayo na. Opo, nagkain Oo. na kami. Nabawasan. Pero merienda tayo ulit. Nabawasan na po yan. Nabawasan yun ni Kylie. So may pinuntahan lang po ako saglit. Tara, pag-pray natin. Pag-pray po natin si this guy. Father God, thank you sa blessing na ipinagkaloob niyo po sa kanila, kila this guys, kila Cedric, sa mga kapatid niya. At salamat po sa patuloy na biyaya. Nawa po ay protektahan niyo sila sa gawa ng kaaway. At mas lalo pa po nila kayong makilala. Salamat po sa blessing. In Jesus' name we pray. Amen. Yan, kain na na. Kain na na! Ang Sir Alvin, plato mo. Yan po, kain na. Maraming salamat po. Kain na tayo mga kalingap. Thank you. Masarap ang luto ni Cedric mula sa puso. Grabe. Siyempre, Sir Alvin, birthday ko. Dahil siya naman magluto. Dali na lang ako Oo. nagluluto. Ikaw ngayon ang bida ngayon talaga. Yes, ako din. Ikaw ang boss. Sabi ni Cedric. Opo, Sir Alvin. Sige po. Sarap ng handa. Thank you. Uy, tama na yung kay Legend. Yan po mga kalingap. Salamat. Cedric, na di ako. Punta ka nyo. Nagkaralo yan, bilis man. Kaya, kadugtong natin. Nalabat ka rin. Thank you.
This guy, happy birthday ulit ha. Thank you. Mali God ka na, bless. Sir Alvin. Oo, masundo na Salamat ako. po. Maraming salamat Sir Alvin sa handa sa regalo. Thank you din. God Po, bless. maraming salamat po Ninong at Ninang sa mga viewers po. Maraming salamat. Nagbili ako Sir Alvin gulay. Okay yan. Maganda yan. Salamat Sir Alvin. Ingat po. Ingat din Salamat kayo. talagang maraming Sir Alvin. Magwirinta ka ng gulpi man si kinakan Sir Alvin. Sige, thank you. Salamat God po. bless. Ingat Sir Alvin. Ayun mga kalingap, salamat po. At yan po. Salamat po sa patuloy na pagsuporta, panonood. Especially po kina Kuya rin na Ate Lani sa pagtulong kila this guy. Salamat po. God bless.